To everyone, muli po, maraming salamat sa patuloy po na pagkoconnect sa ating gawain. Maraming salamat po sa patuloy na pagbubukas ng ating mga kanya-kanyang mga tahanan, sa pag-welcome po ng gawain ng ating Panginoong Jesus. At ngayon po, December 6 na, Merry Christmas to everyone! So, pil na natin po ang hangin ng Pasko, purihin ang ating Panginoong Diyos. Hayaan po natin na ang Banal na Espiritu ang patuloy na kumilos sa ating lahat. Una-una sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at sa ating mga panonood, sa ating mga pakikinig ng salita ng Diyos, nawa pagkalooban tayo ng kasiyahan sa panonood at pakikinig ng salita ng Diyos. Patuloy po natin na ma-enjoy ito. Patuloy tayong bigyan ng kasabikan ng Holy Spirit sa pakikinig ng banal at makapangyarihang salita ng Diyos. Naniniwala po ako bilang mga Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, walang pinakamainam, walang pinakamasaya na sandali yung nasa piling ng bawat kapatiran, nasa harap ng presensya ng Diyos, at yung patuloy na nakapakikinig ng salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin, dakilang Ama, na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, kami po ay lumalapit sa iyo ng may buong kapakumbabaan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa bawat kasalanan na aming nagagawa, mga kasalanan na aming naiisip, at mga kasalanan na aming nasasabi. Salamat po, dakilang Diyos, sapagkat nariyan ang kapatawaran mo, ang walang hanggang kapatawaran mo, at hindi lamang yon, kundi nariyan po ang walang hanggang paglilinis mo sa bawat pagkukumpisan namin ng aming mga kasalanan. Salamat po sa banal at makapangyarihang dugo ng aming Panginoong Jesus. At kami nga po ay nakalalapit sa iyong trono, sa iyong biyaya, with boldness. Sa pamamagitan ng isang bagong daan, ang buhay na daan, ang dugo ng Panginoong Jesus. Nilalapit po namin sa iyo ang lahat ng gawain ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. Gamitin mo po ito, dakilang Diyos, ng may buong kalakasan. At sa pamamagitan nitong mga pangangaral on the air, O Pare God, Lord, sa iba't ibang paraan ng mga pangangaral, ay hayaan mong masaturate namin, dakilang Diyos, mapenetrate namin ang heavenly places, Father God. At ang panalangin namin na magamitin mo po itong mga salita mong naipapangaral upang wasakin, O Diyos, ang mga principalities, ang mga unseen principalities and rulers of darkness in the air. Sa pamamagitan po ng powerful preaching of your word, Pare God, ay ma-cast down, ma-destroy ang lahat ng mga ito na nasa himpapawid in Jesus' name. In Jesus' name, we are praying, Heavenly Father, na ang himpapawid, O Diyos, ay ma-penetrate ng katotohanan sa pamamagitan ng mga salita mo. Sapagkat sinabi ng mga salita mo, we shall know the truth, and the truth shall set us free. Hayaan mo, dakilang Diyos, na sa pamamagitan ng mga pangangaral na ito, ngayong araw na ito, O Diyos, ay magdulot ito ng kaligtasan sa maraming mga makapakikinig. Magpalaya ito sa aming isip. Magpalaya po ito sa aming mga buhay. O Diyos, sa lahat ng tali ng kaaway, sa lahat ng tali ng mga sumpa, in the name of Jesus. Maliwanag po ang mga salita mo, Ama, in John 8:36. Sapagkat ang pinalaya ng Panginoong Jesus ay tunay na ngang malaya. Inaangkin namin ito, dakilang Diyos, sa amin bilang mga mananampalataya ng Panginoong Jesus, bilang mga naging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pagliligtas ng Panginoong Jesus.
na kami ay malaya na. Malaya na upang patuloy na maglingkod. Malaya na upang patuloy na sumamba. Malaya na upang patuloy na ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan ng Panginoong Jesus. Tanggapin mo po, Ama, ang lahat ng aming mga papuri, lahat ng aming pagluwalhati sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. And everybody said, Amen and Amen. The best clap offering para sa ating Panginoong Jesus, sapagkat siya lamang ang karapat-dapat na papurihan. Ang pangalang Jesus ang karapat-dapat na madakila at maitaas sa lahat ng dako at maipangaral sa lahat ng dako, sapagkat ang pangalan ni Jesus ang kaligtasan ng lahat ng tao. Amen. Amen. Hallelujah. At welcome po natin ang Pasko po ngayon. Tayo po ibawit ng isang awiting Pamasko. I-welcome po natin ito at hayaan natin na magkaroon ng isang masaya at masayang Pasko tayo ngayong Disyembre. Amen. Thank you.
So ngayon po, ang ating patuloy na pag-uusapan ay patungkol po sa Pasko. Anyway, iti panahon naman ng it is a season of Christmas. So we'll talk about in a series, what is Christmas? Hallelujah. So bago po tayo magpatuloy,
Tayo pong lahat ay tumayo. Sandali. Amen. Amen. So, patuloy po natin i-deklara sa ating mga buhay na ako ay anak ng Diyos. Ako ay anak ng Diyos. Dahil tinanggap ko si Jesus bilang sariling Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. At dahil ako ay anak ng Diyos, ang buhay ko ay pasaya ng pasaya. Ang buhay ko ay papaunlad ng papaunlad. Ang direksyon ng buhay ko ay patagumpay ng patagumpay. Dahil ako ay anak ng Diyos. Sinabi sa kanyang mga salita that from glory to glory ang aking buhay. Mula sa kaluwalhatian patungo sa mas maluwalhating pamumuhay ang takdang buhay nalaan sa akin bilang anak ng Diyos. At dahil ako ay anak ng Diyos, patuloy akong susunod sa kalooban ng aking Ama. Patuloy kong isasagawa ang mga ipinapagawa niya sa akin. Unang-una ay ang maibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan ng Panginoong Jesus. Ako ay anak ng Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! The best love offering para sa ating Panginoong Diyos. Glory be to God. Glory be to God. So, what is Christmas? So, kunting background po tayo. So, itong December 25 ay na-declared na Christmas Day. Ang nag-declare po niya ay si Pope Julius I. So, ito po yung napili na the pecha na i-adapt at i-absorb. Na, actually, ang background po nito ay paganistic. At ito po ay nakaangkop sa Saturnalia Festival. Ano ba yung Saturnalia? So, ang unang tawag po noon ay hindi naman Christmas, kundi Feast of Nativity. Nativity means kapanganakan. Okay? So, the custom spread to Egypt by 432 years and to England by the end of the 6th century. Ano po? So, noon pa man ay celebrate na itong Feast of Nativity at naging Christmas, naging Pasko po. So, sa unang mga taon ng Christianity, ang pinaka-main na holiday ay ang Easter, yung pumahal na araw. Yung po yung sineselebrate nila at nagiging holiday. Kasi, yung kapanganakan ng Jesus ay hindi naman sineselebrate. At actually, maraming mga grupo ng mga mananampalataya na hindi naman sineselebrate nila yung kapanganakan ng ating Panginoong Jesus. They don't celebrate that Christmas Day. Kasi biblically, they are saying, and actually even in the Bible, na ang birthday hindi naman sineselebrate. Much more, ang sineselebrate ay yung kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Doon sa communion, kung naalala po ninyo, na yun ang sineselebrate, yung kamatayan at muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. So yun po yung kanilang reference kung bakit hindi nila sineselebrate ang Christmas. Okay? So sa 4th century church, yung mga officials, they decided to institute the birth of Jesus as a holiday. So yun na po on the 4th century. So unfortunately, the Bible does not mention date for the birth of Jesus. Okay? At actually, yan po yung naging mga debate, mga usapan ng mga Puritans. Yung mga Puritans kasi, yung mga pure Christian during that time, kaya Puritans, talagang they want to base everything in the Bible. Okay? So, naging issue po yan, naging usapin. And even until today, ay usapin niyo yung Christmas. Maraming mga grupo na hindi sila celebrate yan, hindi sila naniniwala sa Christmas. Pero kasama sila sa 13th month pay, they are accepting the 13th month pay kahit hindi sila naniniwala sa Christmas. So,
may mga ebidensya, may mga ilang ebidensya na sinasabi na si Jesus ay ipinanganak during spring or tag-araw. Ano po? Kasi hindi naman sila makakapagpastol pagka winter, yung taglamig, pagka tagyelo. Hindi sila makikita doon sa pastulan, katulad nung binisita ng angels sa Luke chapter 2. At hindi rin na makakalakad sila nung naglalakad si Mary, naghahanap ng matitiran, matutuluyan para manganak. Hindi sila makapaglalakad kung winter. And actually, kaya handa sila Mary ay taxation yun. So alam natin, ang panahon ng mga pagbabay ng buwis is sometimes March and April. So, nag-araw yun. So, yun ang mas malapit na petsa ng kaarawan ng Panginoong Jesus. But walang nakakaalam. Hindi po sinabi sa Biblia. Okay, walang nakatala sa Biblia. So, sa Roma, during winter, hindi naman ito mahirap sa kanila. Kung kaya nga, yung Saturnalia, a holiday in honor of Saturn. So, the god of agriculture was celebrated. So, yun yung pinaka-reference nun po. At pinalitan nila ng Pasko. So, nagsiselebrate sila during a winter solstice. Pag sinabing solstice kasi, yun yung pinakamalamig na araw ng winter. Doon nila pinipili yun. At isang buwan nilang sineselebrate ito. And even us, sa panahon natin ngayon, we are celebrating the whole Christmas Day during the whole December. Pero ang pinaka-reference na po din is yung Saturnalia. Okay? Paganistic. At yung Saturnalia is hedonistic po yung hedonistic sila. Ano yung hedonistic? Engaged in pursuit of pleasure, sensually self-indulgent. So, yung puro kasiyahan. At actually, ganyan ang nangyayari sa Christmas. Nagiging pulos sa makataong o makalamang mga kasiyahan. Yung bang puro inuman, lasingan, okay? Yung during Christmas. So, during Christmas, maraming crime. Okay, so, yun ang pag-uusapan natin para mabago yung sitwasyon natin. Yung pagdiriwang ng Pasko. So, during Saturnalia daw po, during the time sa Rome, for a month, yung daw pong mga alipin, nagiging mga masters. Okay? At yung daw mga pulubi, ay sila po yung nagiging in command sa syudad. Okay? Mga peasants. So, yung mga business and schools, sarado during the time. So, di ba, ganyan naman sa panahon natin. During Christmas, okay? Sarado. Kasi holiday na. So, Christmas celebration was there since 432 years. That's why, para sa akin, wag nang pagdebatihan yung petsa, wag nang pagdebatihan itong season na ito. Hadyan eh. Para baguhin pa natin yan, isa napakalaking usapin, napakalaking issue, okay? So, ang kailangan natin gawin is ayusin ito yung spirit of celebration in a biblical manner. Gawin natin itong pagdiriwang ng Pasko in a biblical manner. Okay? So, ang mahalaga rito kasi yung expression of the meaning of the birth of our Lord Jesus Christ. Ang importante rito, alam mo na ipinanganak ang Panginoong Jesus. Since yun ang yung naitakda all over the world, December 25, hayaan na lang natin. Hindi naman kasi importante yung petsa. Okay? Hindi naman tayo kontrolado ng araw. Hindi naman tayo nadidiktahan ng araw, ng oras, ng buwan. Amen? Ang alam natin ay ipinanganak ang ating Panginoong Jesus. Amen? So, ang pag-usapan natin ngayon is what is Christmas? Two-word kasi yung Christmas, di ba? Pag sinusulat natin yan, Christmas. So, dalawang salita. Yung Christ is, ang ibig sabihin, the Messiah or the Anointed One. At yun po ang ating Panginoong Jesus.
Yung mass is people, the crowd, the group of people. Ito yung masa, maraming tao. So kung titingnan po natin yan, yung meaning ng dalawang salitang yan is Jesus for all people. Si Jesus para sa lahat ng tao. Or yung kahulugan ng pangalan Jesus is Savior, ang tagapagligtas para sa lahat ng tao. So napakagandang meaning, napakagandang mensahe nung Christmas. Okay? Si Jesus na tagapagligtas para sa lahat ng tao. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoong Jesus. Hallelujah. So, hinihikayat ko po ang bawat isa sa atin at napagka sinusulat natin yung salitang Christmas ay kumpletuhin natin. Huwag nating huwag Xmas lang. Kasi pag Xmas, you are erasing Christ. Kasi ang meaning ng Christmas ay si Jesus. Ang mensahe ng Christmas ay ang Panginoong Jesus, ang kaligtasan ng Panginoong Jesus para sa lahat ng tao. Kasi pag sinabi mong Xmas, wala nang Jesus, tao na lang. So, nangyayari ngayon, we celebrate Christmas purely man's ways. At pagka man's ways, eh yun nga, puro inuman, puro kasiyahan ng sarili at nakasentro sa tao, nakasentro sa mga ginagawa po natin. Eh, inalis natin si Kristo. Kaya nga po, hinihikayat ko po, I'm encouraging each one of us, those who are watching now and who will watch this video, when we write Christmas, make it sure na complete ito, Christmas or Christ for the people. Christmas. Amen? Hallelujah. So, kasi in John 1:14, sabi, so the Word became human and made His home among us. He was full of unfailing love and faithfulness. And we have seen His glory, the glory of the Father's one and only Son. So, Christmas, the Messiah, the Anointed One, ay nagkatawang tao. Si Jesus, na tagapagligtas, para sa lahat ng tao. So, what is Christmas then? Una, it is the promise of God fulfilled, which is the birth of Jesus. So, yung Pasko ay ito yung katuparan ng ipinangako ng Diyos sa atin, sa mga tao, para sa lahat ng tao, na may ipapanganak na tagapagligtas. Hallelujah. At actually naman, sa panahon ng Christmas, eh, kahit sa ating mga tao, dito tayo bumubuo ng mga pangako natin sa ating mga sarili, mga pangako sa ating kapwa, mga ganon, di po ba? Yung mga New Year's Resolution, binubuo natin yan pagka December. Hallelujah. We are making plans for the next year. Binubuo natin yan on the month of November to December. Di po ba ganun yung kalimitan ginagawa? At dito ay ito yung katuparan ng mga pangako ng Diyos. So, ang katuparan ng pangako ng Diyos at sa pagtupad ng pangako ng Diyos is, una, the purpose is to destroy Satan's head. Kasi may prophetic yung word, yung promise is in Genesis 3:15. Ang sabi doon, I will cause hostility between you and the woman and between your offspring and her offspring. He will strike your head and you will strike his heel. So, ang nagsasalita po diyan ay ang Diyos Ama. At ang kausap niya, yung ahas, yung si Satan na nag-anyong ahas na nag-deceive kay Eve and Adam. Okay? Yung nandaya, okay? Kay Eve at saka kay Adam. So, dahil po sa ginawa nung ni Satan, ay isinumpa ng Diyos itong ahas sa verse 14, na lalakad siya sa from his belly, at ang kakainin niya ay ang
mga alikabo. At yung sinabi ng Diyos sa ahas na ito, or kay Satan, is, maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa. At sa iyong binhi at sa kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sapong. So, sa sa katuparan ng pangako ng Diyos, which is the birth of our Lord Jesus Christ, is ang purpose is to destroy Satan's head. Okay? Hallelujah. So, ang tawag doon sa Genesis 3:15, I'm sorry, last Sunday, nasabi ko na poto, mali po ako, proto-evangelion. Okay? So, yun po yung Genesis 3:15. Yung protos, ang ibig sabihin nun is first or una. Yung evangelion, meaning good news. So, the first mention of good news in the Bible is in Genesis 3:15. Good news sa Tagalog is mabuting balita. Kasi nung nagkasala ang tao, ang sabi ng Diyos, pag sa oras na magkasala kayo, kayo ay mamamatay. At nagkasala po sila, at sila ay namatay sa harapan ng Diyos, pero meron kaagad na good news or gospel. Di po ba, alam natin is the four gospel, yung Matthew, Mark, Luke, John. Pero ang unang gospel is Genesis chapter 3, verse 15. Okay? So dito unang na-mention ang good news of salvation in the Bible. Doon po sa Genesis 3:15. Yung gospel, alam po natin, ano ba ibig sabihin ng gospel? Ang gospel is Jesus saves. Si Jesus nagliligtas. Si Jesus ang kaligtasan. Yun ang gospel. Okay? Kasi yung iba, pag tinanong mo, what is gospel? Saan sabihin nila? Good news. So, synonyms po yun. Hindi yun ang meaning. Ang gospel or another word is good news. Ang ibig sabihin, Jesus saves. Jesus saves. At yun ang daladala po natin. Yung pag sinasabi natin na we bring the good news, we preach the good news, meaning to say, ang ipinapangaral mo, si Jesus na tagapagligtas. Na si Jesus ay nagliligtas. So, the first preaching of the word or the first gospel is Genesis chapter 3 verse 15. At yun po ang pangako ng Diyos at iyon ay natupad noong ipinanganak ang ating Panginoong Jesus. Mababasa po natin yan sa Matthew chapter 1 verse 18. This is how Jesus the Messiah was born. His mother, Mary, was engaged to be married to Joseph. But before the marriage took place, while she was still a virgin, she became pregnant through the power of the Holy Spirit. So itong si Mary daw po, nakita niya na o naranasan niya na ipinagbuntis si Jesus ng Holy Spirit. Okay? She became pregnant through the power of the Holy Spirit. Okay? The only, siya lang yun, si Jesus lang. At si Mary lang ang nagkaganon. Wala nang pwedeng ibang babae na magkaganon. Amen? Hallelujah. Sa panahon natin, hindi na pwede. Glory be to God. So ito yung fulfillment. The woman giving birth to Jesus. At si Mary po yun. Hallelujah. At kailan nangyari po yun? Kasi ulitin ko po ulit. Ang purpose, the purpose is to destroy Satan's head. Hallelujah. So it happened during crucifixion of Jesus. Satan put a nail in the feet of Jesus. Kasi sinabi nun na madudurog yung sakong ng Panginoong Jesus. At paano nangyari yun? Noong ipinako si Jesus sa cross. But Jesus destroyed Satan's head through his feet. Hallelujah.
in 1 John chapter 3 verse 8, "But when people keep on sinning, it shows that they belong to the devil." So yung tao daw po, pagpatuloy na gumagawa ng kasalanan, ay ipinapakita niya na siya ay anak ng Diablo. Who has been sinning since the beginning? Sapagkat ang Diablo sa simula-simula, Genesis, ay nagkakasala. But, ngunit ang sabi, "But the Son of God came." But the Son of God came to destroy the works of the devil. Hallelujah! The best plan offering sa ating Panginoong Jesus. Hallelujah! No, kaya nga po, ang Panginoong Jesus kaya ipinanganak, hallelujah, at bilang katuparan ng gospel, the first gospel, Genesis 3:15, ay upang wasakin ang ulo ni Satanas. To destroy Satan and to destroy all the works of the devil. Hallelujah! Glory be to God. Yan yung Christmas. Praise God. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Paano yun? Itong maganda, purihin ng Diyos. This is the good news. Okay? The good news pa is the God of peace, ang Diyos ng kapayapaan, will soon crush Satan under your feet. Hallelujah. Hallelujah. Oh, that's good news. Ano yung good news? Sa pamamagitan ng paamo, hallelujah, hallelujah, will crush Satan under your feet. Glory be to God. Oh, doon sa ginawa ng Panginoong Jesus sa cross, ay pinagpapatuloy pa ito sa pamamagitan mo, pamamagitan ko, nananampalataya sa Panginoong Jesus. Hallelujah. Tingnan po natin, bakit sa ating mga paa? Bakit paa mo? Glory be to God. Look at your feet. Look at your feet. Kaya nga tayo, pag praise and worship tayo, nalulundag tayo, is symbolizing by faith. Hallelujah. We are seeing by faith na pagkalulundag ka, you are crushing under your feet Satan. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, crush Satan under your feet right now in Jesus' name. Hallelujah. At kaya nga, itong pagka-season of Christmas, hindi ka dapat nalulungkot. Hindi ka dapat nalulumbay. Hallelujah. We should not be pressured by materialism. We should not be pressured by anything because Christmas or the birth of Jesus Christ, hallelujah, the purpose is to destroy the head of Satan, to destroy the works of the devil. At ang batindi po nito, through your feet, under your feet. Hallelujah! Come on! Oh, stamp your feet and crush Satan under your feet. Hallelujah! Ano bang mga bagay na papalungkot sa iyo? Crush Satan under your feet. Bakit ba sinasabi ko, na bakit sinasabi ng Biblia, under our feet? Sabi natin sa Genesis 3:15, ay sa pamamagitan ng paa ng Panginoong Jesus. Bakit? Kasi, ang sabi ng 1 Corinthians 12, verse 27, tayong lahat na sama-sama na mga mananampalataya ni Jesus, ang tawag sa atin is Christ's body. We are the body of Christ. Isa po ba nakalagay po ang paa? Siyempre sa katawan. At ang sinasabi ng salita ng Diyos, tayo ang katawan ni Kristo. Hallelujah! Ang katawan ni Kristo ay tayong mga mananampalataya na pinagsama-sama ng Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Kasi ang meaning po ng church sa Greek is ecclesia.
Ecclesia. Okay? Hindi ito yung building, kundi yung Ecclesia. Mga individual na mga mananampalataya na nagtitipon-tipon, nagsasama-sama o magkakasama, nagkakaisa, ang tawag sa atin is Ecclesia. Ecclesia. Mas malalim po yun sa meaning ng church. Ecclesia. Yung church kasi is double meaning, the building and the people. But yung Ecclesia is ikaw mismo. Tayo mga mananampalataya mismo ay ang tinatawag na Ecclesia or the body of Christ. At dahil nga po tayo ay katawan ni Kristo, tayo yung paa. Nasa atin ang paa ng ating Panginoong Jesus. That's why Paul said in Romans, soon, see, the God of peace will soon crush Satan under your feet. Hallelujah. Come on. Oh, hallelujah. Stand up and crush Satan under your feet. Come on. Hallelujah. By faith in Jesus' name. Hallelujah. Demons of luck. Hallelujah. Demons of poverty. Yes, problems. Whatever causes your problems and luck and poverty, crash under your feet. Hallelujah. Hallelujah. And it was fulfilled through the birth of our Lord Jesus Christ. Come on. Hallelujah. Believe on what our Lord Jesus Christ did on the cross of Calvary. Hindi para sa kanya yon, para sa iyo, para sa akin, para sa Ecclesia ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga, sabi po ni Paul sa 1 Corinthians 15, verse 57, "But thanks be to God who gives us the triumph through Christ Jesus." Ngunit salamat sa Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng katugumpayan sa pamamagitan ni Jesus. Through Christ Jesus. Amen. Amen. Why? Oh, kapatid, hallelujah. You are powerful because God, the God of peace, will soon crush Satan under your feet. Hallelujah. You are the feet of Jesus. We are the Ecclesia of our Lord Jesus Christ. We are the body of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. And the God of peace will crush Satan under your feet. Use your dominion. Gamitin mo yung kapamahalaan na tinanggap natin at ibinigay sa atin ng Diyos. Glory be to God. Glory be to God. Amen. Palakpakan natin ang Panginoong Diyos. Hallelujah. Sumunod, sabi natin kanina is ito yung fulfillment ng pangako ng Diyos. Yung Pasko ay katuparan ng pangako ng Diyos. Ano yung una? To destroy. Ano yung purpose? Letter A is to destroy the word, the Satan's head. Pangalawa is yung letter B under dun sa number one na the promise of God fulfilled. The God with us. So, ang Diyos ay suma sa atin. Ang Diyos ay naging nasa atin. The God with us. Okay? Ang sabi kasi sa Isaiah 7:14, ito po yung pangako or prophetic word na ibinigay ng Diyos kay Isaiah. All right then, the Lord Himself will give you the sign. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son and will call him Emmanuel. Yung Emmanuel, which means God is with us. Kaya nga po, kung maintindihan po natin, what is Christmas? Ang Diyos na suma sa atin. Sapagkat ito nga po ay panahon
ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na ibig sabihin ang Diyos na suma sa atin. Ang gusto ng Diyos sa kanyang pangako, sa kanyang plano ay makasama natin siya. God with us. Hallelujah! Alam po rin yung background po niyan is si King Ahaz during that time, kung babasahin mo yung the whole chapter 7, is takot na takot siya. Punong-puno ng takot itong si King Ahaz sa mga hari ng Assyria at ng Israel. At nagpaplano itong mga dalawang persang ito na lusubin si King Ahaz. Okay? Atakihin itong si King Ahaz itong attack. Takot na takot kasi powerful yung dalawang ito at nagsanib sila ng pwersa. Nagsanib sila. At pero nagsalita ang Diyos through Prophet Isaiah, huwag kang matakot sapagkat ikaw ang magtatagumpay kasi nasa kanya ang Diyos. Hallelujah! Hello! Kasi nasa kanya ang Diyos. Ayaw maniwala ni King Ahaz, puno-puno siya ng takot. Kaya ang sabi ng Diyos sa kanya, through Isaiah, humingi ka ng mga malalaking palatandaan. Kahit na mga palatandaan mula sa langit o nasa kalaliman ng lupa. Okay. Nangihingi, sabi ng Diyos through Isaiah, maghingi ka ng mabigat at mahirap na mga palatandaan. Maniwala ka lang na ikaw ang magtatagumpay. So ayaw humingi ni King Ahaz. Kaya nga, yung palatandaan, ito yung binigay ng Diyos. Kaya yung Isaiah 7:14. Kasi ayaw ni King Ahaz humingi ng palatandaan. So nagbigay pa rin ng Diyos sa kanya through Isaiah. All right then, the Lord Himself will give you the sign. So kung ayaw mo humingi, pero ang Diyos mismo ang magbibigay sa iyo ng palatandaan ay kayo magtatagumpay sa labanan. Ang sabi ni Isaiah, look, tingnan mo. So sa kanila, during the time, siguro, meron ng TV nakita nila. Through an open vision, tingnan mo. Nakita nila literally, may isang birhen na naglihi at naganak ng isang lalaki na ang itinawag ay Emmanuel, which means God is with us. Kasi ang ibig sabihin ng Diyos through Isaiah kay Ahaz, hanggat nariyan ang Diyos, hanggat kasama mo ang Diyos, sino mang pwersa ang umatake sa iyo, magtatagumpay ka. Hallelujah! Yan ang Christmas. Yan ang mensahe ng Pasko. Pagtatagumpay sa buhay. Yan ang mensahe ng Pasko. Ay ang pagtatagumpay. Hallelujah. Overcoming. Victory. Success. Oh, mga minamahal kong mga kapatid. Napakamali yung nadatnan nating katuruan or expression ng Pasko. Na tuwing Pasko, nalulungkot tayo. Tuwing Pasko, struggle tayo. Tuwing Pasko, nag-iiyak tayo. Hallelujah. Come on. Ang ibig sabihin ng Pasko, ang Diyos na suma sa atin. Yan ang sinabi ng Diyos through Prophet Isaiah to King Ahaz. King Ahaz, huwag kang matakot. King Ahaz, wala kang dapat katakutan hanggat nasa iyo ang Diyos, hanggat kasama mo ang Diyos, hanggat ang Diyos ang Emmanuel, God with us, God with us. Oh, hallelujah. The best clap of praise para sa ating Diyos. Oh, napakaganda ng Pasko. Napakaganda ng mensahe ng Pasko. Ang Pasko ay kapanganakan ng Panginoong Hesus na katuparan ng kapanganakan ng Panginoong Hesus, katuparan ng mabuting balita ng Genesis 3:15 to destroy the head of Satan. Hallelujah! And through your feet,
Through my feet, the God of peace will soon crush Satan under your feet. I am praying na ito ay maging revelation sa atin. I am praying sa lahat ng nanonood ngayon at nakapakikinig ng salitang ito ay maging kapahayagan ito sa iyo. Yung Romans 16 verse 20, that the God of peace, ang Diyos ng kapayapaan, will soon crush Satan under your feet. Under your feet. Ikaw kasi ang eklesya ng Panginoong Jesus. You are the body of Christ. Ikaw ang katawan ng Panginoong Jesus. We are the ecclesia. We are the ecclesia of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. At ang Diyos ay suma sa atin. Sa Pasko, noong unang Pasko, ito'y katuparan ng pangako ng Diyos sa kanyang pagsama sa atin, at gusto niyang samahan tayo. Gusto niya na nasa atin siya. Hallelujah. The Emmanuel, the God with us. Hallelujah. Natupad po ito sa Matthew chapter 22-23. All of this occurred to fulfill the Lord's message through His prophet, kay Isaiah. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. Inulit ito sa panahon ng New Testament. Hallelujah. Yung Isaiah 7:14, during that time, takot na takot din ang napakaraming tao, sapagkat during that time, meron ding pandemic, may crisis sila nung panahon na yon. Hallelujah. At yung sinasabihan, yung mga pastol na ito pa, takot na takot sila nung nakakita sila ng anghel, nung nagsalita ang anghel. Pero alam nyo, mga minamahal ko mga kapatid, ang luna sa lahat ng takot, ang luna sa lahat ng pangamba, o ang solusyon ng lahat ng ating mga pinangangambahan, mga pandemic, ay ang Emmanuel, ang Diyos na suma sa atin. Ang Diyos na suma sa atin. Hallelujah. Kaya maganda rin yung May Pasko, sapagkat dito ay nagkakaroon tayo ng total awareness. Total awareness na ang Pasko ay ang pagtupad ng Diyos sa kanyang pangako, sa kanyang proto-evangelium. The first gospel in Genesis 3:15, to destroy the head of the enemy, and for God to be with us. Hallelujah! Hallelujah! Mga kapatid, hanggat kasama mo ang Diyos, walang dapat katakutan, walang dapat pangambahan. Hallelujah! The presence of God removes all fears and overcomes all hardships and even the nature, kahit ang kalikasan. Hallelujah! Napagtatagumpayan, nababago hanggat nariyan ang presensya ng Diyos na nagbibigay sa atin ng katagumpayan, ng kagalakan, ng kasaganaan, ng kagalingan, ng kalusugan, you name it, as long as andyan ang Emmanuel, andyan ang Diyos sa atin. Hallelujah. May pangyayari sa Biblia in Mark chapter 6 verse 50-51, dito yung lumakad ang Panginoong Jesus sa ibabaw ng tubig. Kung babasahin mo yan, sa taas, ang sabi doon, si Jesus ay nasa lupa habang ang kanyang mga disipulo ay nasa bangka. At nakita ng Panginoong Jesus, biglang sumama ang panahon. At siya'y nag-alala sa kanyang mga disciples. Kung kaya nga si Jesus ay naglakad sa ibabaw ng tubig patungo sa bangka ng kanyang mga disciples. Hallelujah! So, ang sabi noon, nung nakita ng mga disipulo ang ating Panginoong Jesus, sila'y takot na takot. Sila'y natakot. Parang tayo, hallelujah. Kapag kami nakita tayo na sa dilim na anino, eh takot na takot. So, ganun din ang nangyari sa mga disipulos. They were all terrified when they saw Him. Sino si Jesus? Naglalakad sa ibabaw ng tubig, never in life.
sila yung mga mangingisda, never in life na may makita kang taong lumalakad sa mga buwan ng tubig. Kaya sabi nila, multo-multo! Sila'y takot na takot. Ngunit nagsalita ang Panginoong Jesus. But Jesus spoke to them at once. Don't be afraid. He said, take courage. I am here. Ako ito. Ako ito. Ako ito. Kapatid, ang solusyon sa lahat ng takot ay ang presensya ni Jesus. Yung alam mo na kasama mo si Jesus, na alam mo na may Emmanuel ka, may alam mo na ang Emmanuel, ang God with us, ang Diyos ay suma sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! Yan ang pumapawi ng lahat ng pangamba, yan ang pumapawi ng lahat ng takot. Hallelujah! Kaya kung kayo may mga takot sa panahon ng Kapaskuhan, rebuke and crush under your feet. Hallelujah! Acknowledge and be aware that the Emmanuel, God with us. Then he climbed into the boat and the wind stopped. They were totally amazed. Yung daw pong sumakay si Jesus sa bangka, yung daw pong malakas na hangin ay tumigil kaagad. Hallelujah! Kaya sabi ko nga po kanina, the presence of God eliminates, hallelujah, all fears. Yan ang nag-aalis ng lahat ng takot. Nag-aalis lahat ng mga pangamba. Nag-aalis lahat ng mga pagdududa. At yan ang gusto ng Diyos na maranasan natin, mga kapatid. Yan ang gusto ng Diyos na pagpasko, maalala po natin, may Emmanuel, may God with us. Hallelujah. Hanggat nandiyan ang Emmanuel, walang dapat katakutan. Walang dapat ipangamba. Hallelujah. Sabihin natin yan sa mga kasama natin. Hanggat may Emmanuel sa pamilya natin, walang katatakutan. Wala tayong pangangambahan. Let the father and the mother to declare it. Declare it to your family. Sorry. Declare it to your children. Hallelujah. Let the parents to declare it to your children. Come on. As long as we have the Emmanuel. Hallelujah. Walang dapat pangambahan. Walang dapat katakutan ng pamilya natin. Hallelujah. Hallelujah. And we will crush Satan under our feet. Amen. And the God of peace will soon crush Satan under your feet. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, glory be to God. Pangako yan ng ating Panginoong Jesus. Ang sabi ni Jesus, ituro ito sa mga bagong disipulo na sumunod sa kanyang mga utos na ibinigay sa mga disipulo. At ang sabi ng Panginoong Jesus, and be sure of this, at ito, tinitiyak ko sa inyo, I am with you always, even to the end of the age. Yan ang Pasko. Ang Pasko ay ang Diyos na sumasa atin. Pasko, si Jesus na sumasa atin at hindi na tayo iiwan kahit kailan pa man. In-ensure niya ito sa kanyang mga disciples at sa atin sa panahon natin, I am with you always, even to the end of the age. Habang nabubuhay ka, kapatid, habang nabubuhay po tayo, tiyak ang pagsama ni Jesus. We have the Emmanuel, the God with us. Amen? At ang sabi po ng Hebreo 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hindi nagbabago at hindi magbabago ang ating Panginoong Jesus. Ano ang Pasko? Okay? For salvation, for joy, and peace. Ang sabi ng Isaiah 9:6, for a child is born, yun ang prophecy,
Yun yung pangako. A son is given to us. The government will rest on his shoulders and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Kung natandaan po ninyo, na ipangaral ko na po yan, Isaiah 9:6. Pero ang gusto ko dyan, yung Mighty God, the Hero God, yung Mighty, ang ibig sabihin yan sa Greek word is Hero. Hero, bayani. Si Jesus yung bayaning Diyos. Hallelujah, the Hero God. Namatay kasi siya para sa atin. Ipinaglaban niya yung ating kalayaan. Ipinaglaban niya na ikaw ay gumaling sa iyong sakit at karamdaman niya. Ipinaglaban niya na ikaw na bigo ay magkaroon ng katagumpayan. Kaya si Jesus ang Hero God. Hero God. Dahil ikaw at ako na dapat pupunta sa apoy ng impyerno ay iniligtas ng ating Panginoong Jesus sapagkat siya ang Mighty God, the Hero God, ang bayaning Diyos. Hallelujah! At yan ay nangyari noong unang Pasko nung ipinanganak ang ating Panginoong Jesus. At ang sabi ng Matthew 1:21, ang kaganapan, and she will have a son, and you are to name him Jesus, for he will save his people from their sins. Hallelujah! Pinagkatuparan, kasi pinag-usapan natin ang Pasko ay katuparan o pagtupad ng pangako ng Diyos. Which is the birth of Jesus. Kapanganakan ng Jesus. Yan ang Pasko. Yan ang sinasagot natin. Ano ang Pasko? Kapanganakan o katuparan ng pangako ng Diyos sa atin, yun yung kapanganakan ng Panginoong Jesus. Amen? Hallelujah. In Luke chapter 2, verse 10 and 14, but the angel reassured them, "Don't be afraid," he said. I bring you good news that will bring great joy to all people. So, nung ipinanganak ang Panginoong Jesus, ang sabi ng mga anghel sa mga pastol, ang sabi, I bring you good news that will bring great joy to all people. Hallelujah! Kasi ang Pasko ay pagtupad ng Diyos sa kanyang pangako na ipapanganak si Jesus na dudurog sa ulo ni Satanas. Hallelujah! And through your feet, hallelujah, under your feet, sa ilalim ng paa ng Eklesya ng ating Panginoong Jesus. Hallelujah! Memorize Romans 16:20. The God of peace will soon crush Satan under your feet. Hallelujah. And the Emmanuel, our Emmanuel, the God with us. Hallelujah. Amen. At ano pa? That will bring great joy to all people. Yan ang Pasko. Great joy po to all people. Hallelujah. Pag inaatake tayo ng lungkot, crush under your feet. Sabihin mo, lungkot, I crush you under my feet. Hallelujah. Ano bang struggle, ano bang issue na sa tingin mo ay magpapalungkot sa iyo is crush that under your feet. Kasi sabi ng 1 John 3:8, the Son of God came to destroy the works of the devil. To destroy the works of the devil. Paano? Under your feet. Under the Ecclesia's feet. Hallelujah. Amen. Amen. As sabi ng verse 11, the Savior, yes, the Messiah, the Lord has been born today in Bethlehem, the city of David. Hallelujah. 12, and you will recognize him by this sign.
by this sign, you will find a baby wrapped in snugly in strips of cloth, lying in a manger. Suddenly, the angel was joined by a vast host of others, the armies of heaven, praising God and saying, "Glory to God in highest heaven, and peace on earth to those with whom God is pleased." What is Christmas? Great joy for all people. What is Christmas? Peace. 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 Hallelujah. Kapayapaan sa sanlibutan. Isaiah 9:6, Jesus is the Prince of Peace. Amen. Ano ang Pasko? The Emmanuel, God with us. Hallelujah. Ano ang expression? Joy and peace. Hallelujah. Yan ang expression natin sa panahong ito. Kagalakan, kapayapaan. Sapagkat, sa unang Pasko, dumating ang ipinanganak ang Panginoong Jesus to destroy Satan's hand through your pit, through Ecclesia's pit. Hallelujah. Ang Emmanuel, ang Diyos na suma sa atin. Na nag-aalis ng takot at patuloy nag-aalis ng lahat ng pangamba ng takot. The God with us, the Emmanuel. Nag-expression natin sa panahon ito is great joy and peace. Glory be to God. Palapakan po natin ang Panginoong Jesus. Pagpapatuloy po natin itong ating pag-uusap, what is Christmas, next Sunday. Glory be to God. Please pray. Panalangin po natin. We are praying na by December 27, magkaroon po tayo ng Thanksgiving gathering. Sa labas po tayo. Okay? Yung mag-a-accept sa atin na para sa ating lahat na magsasama-sama po tayo during the time is a Thanksgiving gathering. Sa labas natin gagawin. Yung kasya tayo lahat. Yung makakandalo tayo lahat. Sa ating last Sunday celebration. Na lagi natin ginagawa naman ito, yung Thanksgiving natin. Okay? Please pray na maging maayos po ito. This is last Sunday of December 27. Glory be to God. Kailangan natin isang malaking lugar na kayang mag-accommodate ng more than 100 para the whole family. Handle tayo lahat, the whole family. Glory be to God. Glory be to God. Amen. Wala tayong dapat alalahanin because we have the Emmanuel, we have the God with us. Palakpaka po natin ang ating Panginoong Diyos. The best laboratory para sa ating Panginoong Diyos. Hallelujah. Tayo po yung yaman ng langin. Dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat, salamat sapagkat naniniwala po kami na binigyan po kami ng liwanag, kaliwanagan sa aming mga isip at naniniwala po ako na nagpalaya ka ngayon, O Diyos, ng mga kabigatang nararamdaman, mga pangamba, mga takot na nararamdaman, pinalaya mo po kaming lahat sapagkat binigyan mo kami ng assurance na Ikaw ang Diyos na suma sa amin at pagkakasama ka namin, nawawala ang takot. Ang presensya mo ang nag-aalis ng lahat ng takot, lahat ng mga pangamba. At nagbibigay ito ng katagumpayan sa amin na iyong mga anak. Sapagkat iyon ang iyong kalooban sa bawat isa sa amin. Hallelujah! At yan ang mensahe ng Pasko, yan ang Pasko, si Jesus na tagapagligtas. Si Jesus
na suma sa amin si Jesus na ipinanganak upang kami ay iligtas. Hinihiling ko din pinapanalangin naman na patuloy po na maranasan po namin ang great joy, the great joy of the birth of Jesus, the great joy of the salvation of Jesus Christ. And peace, peace in our heart, peace in our minds, peace in our community, peace in our beloved country, peace for the world, in Jesus' name, in Jesus' name. Ama, sa pangalan ni Jesus, I am praying right now, sino man ang nangangailangan ngayon, financially, you are the provider. Kung sino man ang nangangailangan, nagkagalingan, you are the great healer. Kung sino man ang nangangailangan, nagkaaliwan, you are the great comforter. Sino man ang nangangailangan, nagkalakasan, you are our strength. Hallelujah. Salamat sa iyo, dakilang Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo. As a man of God, I bless you with the perfect blessings of Shalom. Nothing missing, nothing lacking, nothing broken. Great provision to your spirit, soul, and body. Great health to our body, our physical body, to our soul, to our spirit, and great favor of God, our Father in heaven. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and forever. Amen and amen. God bless us all. Thank you very much. Amen.